So what's up guys, nandito kami ngayon sa may Bagbag, SUAL, yan. Busy ka? Kasama ko ngayon si Jackie Ringo Vlog sa Bob Normal, yan. Tapos Fred Mars B, yan. Kasama din namin si Banong TV and Family, yan. At yung pinakamalupit namin na tour guide na naka big bike. Preview. Ayan guys, nandito na kami sa show na kung sino yun. Maraming kota. Ito po yung daan pag pupunta po kayo dyan, yan. May konting trekking ba yan? Hiking yan. Kung anong tawag nila dyan. At nakakahingal. At bakit po tayo ng bahagya. Hindi pa naman ako lasing, pero bakit itong ganito yung lakad ko? Ang ubarak balon. At yan po, pababa na naman po kami. So yun, what's up mga kapantat yan? Yung pupuntahan pa po natin ay yung bundok na po na yan. Alright? Yan. Maganda yung view kung talagang nature lover po kayo yan. The best. Ang ganda sa sa tenga yung tunog po ng alon. Alright? Yo! So what's up? Nakalampas na po tayo dun sa may alon. Yan. Alright? At yan po yung mga kasama ko. Yan. Yes! Woo! Pinakamaganda po rito is yung dadaanan mo mismo yung mga bato-bato po rito. Yan, alright? At ito po yung daan papuntang Batanes of Pangasinan! Punta pa tayo doon? Yeah, prom! Ganito po ka-hassle po yung papunta ganyan. Alala mo nga. So ganito po ka-hassle yung pagpunta po sa Batanes po, ayan. So ayan guys, yan, ganyan po kalakas kasi high tide na kakatapos lang kasi nung bagyo, kaya ayan. So ganyan po siya kalakas yung halon. So yun guys, ano bang pakiramdam ng dumaan sa bato? It was fun, challenging, Yun. and motherfucker! Balikin nyo dito. Fred, anong masasabi mo dun sa dinaanan natin? Yes, it's called adventure. Yeah, alright. Welcome to our adventure vlog here at Batanes ng Pangasinan. Alright? Yan, medyo mainit. Yan. At yan yung mga kasama ko. Jonah Negro. Ha? So yun po guys, yan po yung mga kasama ko. Nandyan po sila sa likod. At kunting daiset na lang, kami ay makakarating na sa Batanes of Pangasinan.
Batanes ng Pangasinan. Ganda ng view mga kapantat, alright? Yeah, sulit yung pagod. Yung dinaanan namin yung mga bato-bato kanina, tapos medyo malalakas yung alon. Kahit pa paano, nakarating kami. Yan. Yung ibang kasama namin kasi may mga bata, umatras sila kasi parang di kakayanin yung alon. Kasama ko ngayon dito sa taas si Mars B. Yan. Alright. Sulit pre, sulit! Sulit yung pinunta namin. At medyo mahangin. At malabong makapagpalipad ng drone si Mars. Welcome to Batanes of Pangasinan! Welcome to BAGBAG SUAL BATANES of PANGASINAN. So ayun mga kapantat, sa mga balak po magpunta po rito, unang-una dapat kailangan may disiplina po tayo sa sarili. Tapos kung ano po yung dala po nating basura, dapat dalhin din po natin pagbalik kung saan po tayo galing. Dahil pag di po natin mamahalan ng ating inang kalikasan, wala na po tayo mapupunta ng mga ganitong mga magagandang pasyalan, yan ba? Binigay ito ng ating inang kalikasan, dapat kailangan din nating mahalin para sa mga susunod pang henerasyon, may makikita pa yung mga anak, yung mga apo natin. May mga papasyalan pa sila, especially dito sa bayan, sa po natin, sa luyag po natin ng Pangasinan, sa province ng Pangasinan, alright? So yun mga kapantat, maraming salamat sa pagsama po dito sa aming paglalakbay dito sa BAGBAG SUAL, also known as Mini Batanes ng Pangasinan, alright? What's up mga kapantat, alright? Rock and roll!